Ayusin nyo, ayusin nyo! O, labas ka na! Labas na, labas! Out na! Out ka na na! Ay, sandali lang! Hindi naman alam, pasensya na, tao lang. Hindi niya alam yung guhit. Pasensya na, akala niya guhit pa. Okay, tuloy! Okay naman pala eh. Oh, may guhit, hindi yan. Oh, yan. Sige na yan! Sige na! Dito na yun! Dito! Ay! Ito! Hoy! Ito! Pumasok! Wala! Pumasok ka eh! Pumasok ka sa buhay! Ano ba? Dalawa eh. Okay na ba kayo? Ina! Ay, sayang! Yeah! Lusot na yung Bernardo! Wala na, nakulong! Dive! Sakripisyo ka na! Okay. Isa naman ang out. Dalawa yan, pero may nakalusot na rito isa. Isa naman ang out. Ano nangyari? Okay! Blue team, galing nyo! Galing! Ano ba, may mga kinain ba yung green? Wala atang kinain niya yun. Okay, sandali. Okay. Ito, sandali lang po. Ililinawin lang po natin. Ito pong guhit nito, pag naabakan nyo, out na. Okay po? Okay. Okay na po ba? Blue? Green, okay na? Okay, set, go! Ano po? Maguhit ka ha? Batayin guhit sir ha, mga guhit po. Yun na. Naku, umiikot-ikot pa. Lusutan na yan! Wala, pumasok ka, ma'am. Sala ka. Okay. Palit na po, tatlo na. Pero may meron kayong 1 point ha, meron kayong 1 point. Palit taya. Kaya na po ang blue. Pag hindi sila nakalusot ngayon, panalo na ang blue. Okay? Last 3 talaga? Oh, last 3. Handa na po ba ang blue team? Sandali lang, baka gusto nyo magpapalit ng mga player. Okay na ba? Hindi na kayo magpapalit? Hindi kayo magpapalit? Okay lang. Okay na po ba? Naku, nagpapalit na. Sabi ko na nga po. Oh, wala bang cheering ang green? Hindi na? Okay, ready, set, enter. Enter na po green. Ayan na, lumusot na. Tayo na nagbilangan ko na. Go, green! Go! Kaya lusutan. Ayun o. Malog kasi. Hirap yung patutok nila. Sige. Isa na. Isa pa. Takbuhin mo na! Nagpaparty na si Tita. Ha? Okay lang po ba, Tita? Okay lang. Lako? Okay lang po ba sila? Okay lang kayo lahat? Ben! Pwede magpapalit ang players. Okay lang, wala nang papalitan? Okay.
Okay, si Robin Padilla. Pasok. Ready, set, enter na po ang green. Enter. All one. All one. Makaisa na lang po ang green, panalo na sila. Yan na, yan na, yan na. Naku, nakalusot. Ay, naku, nakalusot ng lahat. Ay, naku! Dumami ng lusot. Ay, yan na po, ayan na. Tapos na. Tapos na ang laban. Ay, Lusot na to. Oh, lusot na oh. ay naku! Ayan na! Ito! Ang gagaling ng mga green. Tapos na po ang laban. Pasensya na. Pasensya na po. Blue team, kapalitan na po kayo ng yellow saka ng black. Ano ba Black yun? team, saka yellow. Okay? Oh, mag-meeting-meeting muna yung dilaw. Go, Sirena! Go, Sirena! Oh, sige, mag-cheering muna kayo. Cheering muna, dilaw. 1, 2, 3. Go, Sirena! Go, Sirena! Woo! Sirena! Go, Sirena! Woo! Sa gitna naman kayo pala. Okay, let's go. Loy. Asan yung black? Loy, Ding! Ano ka? Loy, ano sando? Blue, ano? My God. Kung sino ang mga dyan yung tayaan? Okay ka. Kung anong lumabas dyan, yun ang tayaan. Yan ang tayaan. Yan ang tayaan. Okay. Okay. Taya. Okay kayo. Sige. Ano pong taya ay black. Black team. Okay, mag-cheer muna kayo mga black team. Cheering ba? Wala ba cheering ang? Black, cheer. Cheering ba? Cheering. Okay. Go! Sandali. Ha? Okay! Cheering muna black team! Cheering! Okay? Wala bang cheering ang mga black team? Okay, sige! Okay! Ready, black team! Cheering squad! Cheering ba? Cheering! Okay! Wala to. Talo to ng dilaw. Chiyani lang. Yellow! Okay lang ba? Okay. Mga brad, okay na kayo? Taya na po yung black. Taya na.